morning! Nandito na naman tayo sa kusina ni Angel May, Bisaya American. So nagtataka kayo guys, bakit yung pangalan ko ay Angel May? Kasi combination yan, ang Angel May, represent yan kasi mahilig ako mag-collect ng angel. Kaya Angel May, kasi pangalan ko ay, totoong pangalan ko is Mary Ann, kaya shortcut for May. Kaya Angel May. Kaya Bisaya ako, proud Bisaya. At saka, nandito ako sa US, kaya American. Kaya, dyan nanggagaling yung legend ng pangalan ko sa mundo ng social media. Kahit sa YT ko, ganun din ang pangalan na ginagamit ko. Proud Bisaya here. So, ngayon guys, magluluto ako sa kusina ko. Ito yun, ang mga ingredients ko. Luluto tayo ng chicken apritada. So, dito sa manok ko, ang sikreto ko guys, kaya hindi siya malangsa, kinukuha ko talaga yung dito sa loob ng skin ng chicken, meron siyang yung malagkit, parang slimy siya, hinuhugasan at kinukuha ko yan. Yan ang sikreto ko, bakit hindi malangsa yung manok ko. At meron akong halo na potato, carrots, bell pepper na green kasi wala akong red. Ito lang nasa kusina ko, kaya ganyan ang ginamit ko. Tsaka yung purple onion. At hindi mawawala yung masarap na sweet peas na nasa lata. Pwede din kayo sa frozen, pwede magamit. At gamitan ko siya ng potato paste. At meron siyang garlic. At hindi tubig ang ilalagay ko guys, pampalasa. 7-Up sana, pero wala akong Sprite. So, pwede itong pang-substitute guys, yung ginger ale. Pampalasa din ito guys. At, ang huli, para masarap siya, pork and beans. Yan ang gagamitin ko. Tapos sa mga seasoning, kayo na ang bahala, ang gagamitin ko. Gagamit pala ako ng leaves na laurel para pampabango. Tsaka yung salt, black bell pepper ang gagamitin ko. So, kayo na ang bahala kung ano pang mga ingredients ang ilalagay ko. Magluluto na tayo dito sa kusina ko. Pero bagong lahat, sasayawan ko muna kayo ng sayaw ko. Ito yung paborito kong sayaw, guys. Yan. Yan lang ang paborito kong sayaw, guys. Yan. So, haluan tayo ng sayaw at saka yung smile. Para naman yung luto ninyo ay masarap, di ba? Oh, so, kibot-kibot mo pa na kunti. Oh, yan. Yan lang, guys. So, maganda kasi yung content natin na mahalong pagganan kimbot-kimbot. So, yan, guys. Halina. Luto na tayo. Lagyan natin siya ng mantika. Antayin natin na mainit ang mantika bago natin igisa. Igisa natin itong onion. Haluan natin ng garlic. So, antayin natin na magiging brown siya, yung garlic. So, ayan, pwede na yan. So, ilagay na natin yung chicken. So, ang ginamit ko na chicken, yung thigh. So, pwede siya yung legs or wings. So, kayo na ang bahala kung anong gusto ninyong chicken na gagamitin ninyo. So, antayin ko muna na magiging brown siya. After 5 minutes, pwede ko na siyang i-turn over. So, mag-aantay tayo ng another 5 minutes, guys.
At yung apoy ko, nasa medium lang siya. Lagyan natin ng tomato paste. Yung ginger ale. So, ito yung ginagamit ko instead of water. Haluin natin siya para mag-mix yung tomato paste. Pwede na natin siyang takpan. Antayin natin na magiging makulo na siya. Bring to boil. Lagyan natin siya ng bay leaves. Pampabango siya. Takpan natin ulit. After 30 minutes, pwede na ihalo yung carrots. Mix lang natin. Takpan muna natin siya. After 5 minutes, pwede nang ihalo itong patatas. So, yung apoy guys, medium low heat lang siya. Nilalagay ko para naman hindi maabusan ng sabaw. So, antayin natin another 5 minutes. After 5 minutes, ilagay natin yung bell pepper. Haluin na natin siya. Sundan na ang result niya. Ihalo na natin yung pork and beans. Napagandang gulay niya. So, takpan natin for another 2 minutes. Ilagay na natin yung sweet peas. So, yung sweet peas ko guys, hindi ko inubos. Isang lata kasi malaki siya. Walang mabili na maliit na lata. So, yan lang ang ginamit ko, mga half. Mix lang natin siya ng mabuti. Tapos, ang gagawin natin ay mag-add tayo ng seasoning. Next step guys, mag-add tayo ng seasoning. Salt. So, kayo na ang magbahala sa measurement. Sa akin, walang measurement. Yung judge lang kung ilang lalagay ko na salt. Tsaka, lagyan natin siya ng ground black pepper. Masarap talaga kung yung patatas tsaka yung carrots ninyo ay half cook lang siya, hindi overcook. So, depende yan sa preference ninyo guys. Sa akin, mahilig kasi ako sa half cook. Ayan na, ready to serve na ito. So, titikman na natin siya.
Ayan, luto na yung apritada natin na manok, guys. At nagluluto na ako ng rice para masarap siya. At ngayon, tikman na natin. Haluan natin ng carrots. Hindi na nakapagsalita sa sobrang sarap. So, super panalo itong recipe na ginagawa ko, guys. Subok tayo ulit. Nasarapan. Ang bango-bango niya. Naamoy ko yung bay leaves. Super bango. Tikman natin. Lalapit tayo konti. Panalo siya, guys. Super sarap talaga ng apritada na ito, guys. At saka yung patatas niya. Okay yung pagkaluto. Half cook lang siya. Ito na yun ang pang lunch ko mamaya. Shout out muna tayo. Thank you so much sa lahat na pumasok sa live ko kanina. At saka kay Jinky Palomares na napailaw sa bahay ko. Thank you so much talaga sa inyo. Si Grace Rosinas, shout out sa iyo. Si Maria Hilda Turin, shout out. Kay Alice Andriano, shout out sa iyo. Kay Regeline Molina Nali Ligalig, shout out. Kay Pibis Fulgencio, shout out sa iyo. At kay Cristita Orbuda, shout out. So thank you so much talaga sa mga team loyal na nag-share sa live ko kanina. Thank you. Ito na yun ang niluto ko na chicken apritada na hinihintay na ninyo kahit midnight snack na dyan sa Pilipinas. Gusto pa rin ninyong kakain at titikim dito sa chicken apritada ko. So halina kayong mga ka-team loyal, kakain na tayo ng chicken apritada. Thank you so much for watching. Ito pala si Angel May, Bisaya American. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin, tsaka nakapag-follow. At mag-iwan din kayo ng bakas para ko naman kayo mabisita sa mga bahay-bahay ninyo. Thank you so much everyone. Bye-bye!